Hi guys! Welcome to my channel. Sa video po na ito ay ipapakita ko po sa inyo kung paano po magsira ng partition. Sisirain ko po yung partition namin bago po kami umalis ng bahay kasi kailangan po yun na sisirain. Kung ano pong dinatna namin before, so ganun din po. Dapat malinis po siya bago po namin iiwan. So gagamitan ko po ng handrail. Ang handrail na po ito ay hinira pa po ni Madam Art sa kanyang kaibigan. Kaya thank you Madam Art Farrales sa iyo pong paghiram para mayroon po akong gagamitin na handrail dito sa pansira ko po ng partition. Ayun po guys, hindi po ako marunong gumamit nito pero ni-research ko lang po kung paano po siya gagamitin. So, pinasok ko lang yung ano dito guys. Ayan, tapos ginamitan ko siya ng lock. Ganun lang po. Tapos sinaksak at ganyan lang. Ready na po to tanggal sa mga screw ng partition. So, try po natin. Tara na at try po natin kung kakayanin po ba. So, let's go para magsira ng partition. So, ayan na guys, ito try na po natin. Ready na po tayo magsira ng partition. Dahan-dahan lang, no? Ganun po guys. So, ito try po. Ayan po. Pasok lang siya dyan. Tapos yun. So, tanggal guys. So, madali lang pala siya. Ganun lang kadali. Tanggal. Ang bilis. Ang bilis and fairness. Guys, oh. Tapos, tanggal. So, dito na naman po tayo na side. Ayan. Tapos na po yun sa gilid. Natapos ko na po yun. Ayan guys, no? Tanggal na doon. So, nakikita na yung cabinet pula.
Mahirap po makikita yung ano niya, pako niya guys. Kasi nga meron pong wallpaper. So ayan po guys, nagmamas po ako kasi alikabok. Gagamitan ko rin ng kutsilyo kasi nga po ano, mahirap siya anuhin kasi nakadikit po yung wallpaper sa taas. So ayan guys, natanggal ko na po siya. Ayan. Tagal na siya. So ito naman. So, ayan na yan guys. Tatanggal ko na siya. So, hila-hila na ng paunti-unti. Ayan po. So, tapo na yan. At ready to go na.